Good afternoon mga kapuro. Ito kakauwi ko lang galing sa trabaho. Kung titignan nyo ngayon, ang kapal na naman ng snow, which is dapat spring na. So ayan, minessage ko yung aking mga kliyente nung last winter. Regularly silang nagbabayad ng monthly para sa snow removal, with or without snow. Magbabayad sila or nagbabayad sila. So ngayon siguro kasi nung itong winter last year hindi ganong mas snow ganon, unlike nung 2020, I mean 2019 makapal. So bilang para masulit naman yung bayad nila is minessage ko sila ngayon kung gusto nilang tanggalan ko sila ng snow without bayad, ganun. So, yung iba, na-appreciate nila. Yung dalawa o tatlo ata, sobrang na-appreciate nila, pero sabi nila mag-iwan sila ng envelope dun sa mailbox nila. So, hindi ko alam kung ano yon, kung treats or bayad or ano. Anyway, siguro kung masyadong malaking binigay, hindi ko na lang kukunin. Kung halimbawang $10-20 lang, okay lang. At least pang gas kahit papano. Kasi itong suki ko na puti na to, nakatira siya sa may bandang north ng Brandon. Yung mga malalaking bahay doon. Kahit walang snow, nagbabayad talaga siya. Tapos yung last na binayad niya, February na, halos palusaw na yung snow. I will pay you for the month of February, sabi niya. I think para March ata yan. Wala nang snow, nagbayad pa siya. Tapos itong kliyente kong 8 butas na condo units, 8 yun. Bali magkakatabi, 4 yun. Ang monthly nila sa akin is $450. Yun, nagbayad pa siya ng half kahit wala ng snow. So sabi ko, sige, tanggalan ko pa rin kayo ng snow kahit walang bayad ngayong araw na to. Kasi nagkaroon po tayo ng unexpected weather system. Makapal yung yelo, yung binuhos na snow kahapon, malakas yung hangin. So some part of Saskatchewan and Alberta is ang daming mga na-ditch na truck. Ito nga si Pinoy Trucker, taga Winnipeg, shoutout sa'yo. Pinoy Trucker, solid yung ginawa mo, idol kita doon sa ginawa mo. Guys, i-follow nyo, subscribe nyo yung YouTuber na Pinoy Trucker. Grabing saludo ako sa ginawa niya. Napanood ko yung video niya kahapon, talagang hindi niya iniwan itong Canadian na driver. Tumaob yung truck, kuwang-kuha sa GoPro niya. Talagang nangingilabot ako. Siguro kung ikaw yung nandun, hindi mo alam ang gagawin mo, papanik ka, baka ikaw din maditch. Pero siya talagang eksperyensyado, makikita mo talaga na shoutout sa'yo, boss. Idol talaga kita, ang galing ng ginawa mo. Yun po, paalis na ako, kukunin ko lang itong aking pala, pang shovel ng snow. Sige po, kita tayo mamaya.
So, tapos na po ako dito sa kliyente kong puti. Sabi niya, iniwanan niya ako ng envelope sa mailbox. Thank you po. Thank you po. $25. Tapos na sila. $25. Na kanina sa condo. Titignan natin. Papunta na tayo sa condo ngayon. Salamat po mga kapuro. Ayun mga kapuro, tapos na po tayo. Sa isang customer, naka $25 tayo. Yung kanina, yung kliyente ko na puti, nurse po siya, nurse. Kaibigan ko rin siya. Nag-subscribe siya sa services ng Golden Flakes last year, full year. Pero nung medyo makapal yung bagsak, at saka kung halimbawa manipis lang, tapos nag-request siya na tanggalan ko dahil may darating siyang bisita, nag-a-add siya, which is sabi ko hindi naman kailangan, pero nag-a-add pa rin siya. So yun, ito ang bayad niya sa akin $150 a month, with or without snow. Nung one time, I think January, so yun mga puro, nandito na po ako sa bahay. Kumita po ako ng $165. Yung bali 6 po na bahay yun, tsaka 8 condo units ang lininis ko ngayon. Yung sa condo units, sa weekends na lang daw po magbabayad dahil baka mag-snow ulit. Parang minsan na lang. So nag-start ako ng 3:30, natapos ako yan 5:40. Tapos duman ako ng Tim Tams, bumili ako ng cup noodles para may sabaw. Sumakit yung tenga ko sa lamig. Hindi ko na po na-vlog yung lahat ng nilinis ko dahil nalobat yung cellphone ko. Parang camera, yung mga DSLR pag malamig, lalo na outdoor malamig, agad na didrain ng battery. Pero I think may 2 bahay ako na vlog, or isang bahay. Dalawang bahay pala. Yung malaking bahay doon sa Maynard, yung boss ko doon, yung puti. Sabi ko wag na magbayad dahil nga yung last month nagbayad pa siya ng monthly worth $120. Kahit walang snow, nagbayad siya. Inimail ko siya kanina. Sabi ko, hey Bob, if you want me to remove snow on your driveway, just let me know. I won't charge you anything. Sabi ko, yun na-appreciate niya. Pero sabi niya, mag-iwan daw siya ng envelope sa mailbox nila. Ayun, nagbigay siya ng $25. Yan, suki ko sila. Ang bayad nila last winter, monthly. Usapan namin $150. Dahil nga hindi ganong mas snow yung season na yan, kaya binabaan ko ng $120 monthly.
So yun mga kapuro, galing akong trabaho, out ako ng 2:30. Umuwi lang ako para kunin yung shovel ko, tapos diretso na nagtanggal. So after ng 8 hours duty, yan, kumita pa ako ng 165. Sa akin, maganda siya sa akin kasi may extra income. Pero yan, malawig na naman. Which is ako, gusto ko yung malamig eh. Magdamag ang aircon ko pag summer eh. Huwag lang yung sobrang kapal na na snow. Masakit sa likod. May snow blower naman ako. So yun mga kapuro, salamat sa pagsubaybay nyo ha. Dito sa ibang bansa, basta madiskarte ka lang at masipag, kikita ka. Yun nga lang, dahil sa pandemya, masyadong limitado ang mga galaw. Good thing yung pag-snow removal, isa sa mga essential business. Some snow removal sa essential business. Ayan, mga construction, mga delivery, food delivery. Mga essential yan. Hindi nila pwedeng restrict or very slight restriction. Sige mga kapuro, tapos na akong kumain, maliligo, tapos tulog na ako. Salamat sa pagsubaybay mga kapuro.